So sabi ko, magagawa ko naman siguro yan. Hindi nila to ina-advertise kasi ayaw nila ng sobrang daming tao dito. Good afternoon! Happy Tuesday, guys! Magluluto na sana ako ng lunch. Meron akong leftover na chicken from kagabi. Yung dinner namin kagabi, chicken. Anuin ko siya, ipa-fry ko siya ba? Kaya lang, wala pa. Wala na pala akong rice. Konti na lang. So, magluluto ako ng rice. Tapos mag-ano na lang din ako habang hinihintay ko na maluto yung rice. Nagawin ko yung aking pa-workout kunuhay. Char. Open yung ano ko do. Drink na binili ko, probiotic drink. Open siya. Ay! Giatak, giray. Buang man yung tripada, oy. Alam nyo man, nilagyan ko na siya ng... nilagyan ko na yung paa niya ng DIY na grip. Yung grip na ginagamit namin sa mga cabinet namin. Nilagyan ko na siya dyan. Pakat-kat pa ako na maliit. Tapos nag-slide pa din siya. Tawagan ko si Dan kung siya ba nag-open itong ano ko. Kasi kung hindi siya yung nag-open yan, sino nag-open yan? Hindi naman ako nag-open yan. Pag hindi siya nag-open yan, ayoko yung ano inumin. Ano ba yan? Sus, ang sarap pa naman ito kainin. Inumin. Hello, you've called Daniel from... I'm unable to take your call, but please leave your name, your number, and a brief message, and I'll get back to you as soon as possible. Thank you. Hey, just me. Just wondering if you opened my probiotic drink because it's already open. That's it. Let me know. Bye, I love you. Kakatapos ko lang guys mag-lunch and alam nyo, hindi talaga siya in-open na Dan. So, open na siya guys. Meron pa siyang ano dito. Hindi ko to napansin. Siguro may nag-open nito para lang i-check ko ano itsura niya. Kasi hindi binili. Iniwan lang dun. Buti na lang nandito pa yung receipt. We will return this kasi ayoko siyang inumin na na-open na siya. Anyway, ito yung dinner natin today. Tapos na ako mag-lunch. Hindi ko siya, yung plano ko sana kanina, i-fry ko yung chicken, diba? Hindi ko siya fry sa oil because may air fryer. Lagi ko nakakalimutan. I-fry, pwede naman palang i-fry sa air fryer. Ayun tuloy, nalagyan ko na ng oil yung pan. Bugasan ko na naman ulit. Ito na-thaw na siya. Tino ko siya kagabi. So, meron akong isang pack. 700 grams ng squid tentacles. Ayan. Kailangan ko siyang hugasan, tapos i-drain. Kasi kailangan dry siya before tayo magsimula. And maaga pa naman kasi, 1:32 pa lang ng hapon. And mamayang gabi pa to. Tapos may lakadan kami ni Dan mamaya. So, hugasan ko lang to, tapos i-dry natin. And I think I will need to... Kasi malalaki to, uy. Yeah, ikakat ko siya para hindi masyadong malalaki ba. Wait, sa ugasan lang natin to guys. Ayan, meron pa siyang mga tubig-tubig. Uy. Yeah, malalaki siya ga. Ay, hindi. Siguro ikakat ko siya in half. Para hindi sobrang laki ng ano natin. Yeah, sana yung baby squid, no? Mas masarap siguro yun. Ikakat ko na lang siya in half. Yung gagawin ko. Tapos huhugasan natin siya. First time ko tong gawin. So, sana okay. Lagi kasi akong bumibili. Kapag nagpunta kami ng city, lagi akong bumibili nung yung squid tentacles nga. So, sabi ko, magagawa ko naman siguro yan. Mas gusto ko sana, mas maliit pa yung tentacles dito. Sana pala baby squid, no? Na tentacles yung binili ko. Hindi ko kasi alam. Yung nakita ko lang squid tentacles binili ko. Ang tagalan nito dito. Tagalan namin itong binili ni Dan. Binili namin ito sa Asian shop. Tapos frozen na siya nung pagbili namin. Guys, alam nyo, ikakat ko pa siya ng mas maliit pa. Di ba kinat ko siya in half kanina? Cut ko pa siya ng mas maliit pa dun. So yung tentacles natin tagda-2, tagda-3.
broken by the words that you say. The voice that carries them has kept me astray. Too soon to act on it, can we ever be? That all depends on what you're feeling from me. Show you all the way. Nire-rinse ko lang siya ng maigi, guys, para malinis talaga yung ating squid. Kasi kanina nung nagkakat-kat ako, merong mga, yung mga ganyan. Not sure kung nakikita niyo to, pero may mga, parang mga bato-bato ng maliit, yung mga sand na, hindi ko alam kung part ka ba ng squid. First time ko to ha, so, pasensya na kung mali-mali yung mga pinagsasabi ko. I'll just let it drain for a long time kasi hindi ko pa din naman siya lulutuin. So, ipapadrain ko lang siya dito, guys. And I'll go take a shower. Kasi 4:30 darating na si Dan. Meron lang kaming errand mamaya. Guys, this has been draining for a long time. So, kasi hindi pa siya completely dry. Ipat ko lang siya ng paper towel para ma-dry yung ating mga squid tentacles. I'll just do that. Lagyan natin dito. It doesn't have to be like completely dry. Pero ayaw naman natin ng basa. Yung ating squid. Ayan. Lalagyan natin siya ng asin, garlic powder, at saka pepper. Now, ito, tansya-tansya lang to yung akin, ha? Siguro, kontian nyo na lang muna. First time ko to gawin, so, hindi ko alam. Try ko lang to. And then, garlic powder. Tsaka yung garlic powder ko, namuna siya sa ilalim. And then, maglagay din tayo ng pepper. Ang sarap ng amoy ng garlic at saka pepper, no? Pag nagsama sila, ang sarap ng amoy nila. Tapos, ihalo-halo lang natin ng ganyan. Para kumapit siya sa lahat. And then, we will let it marinate for, depende kung ano oras kami babalik ni Dan. Ayan. So, hayaan ko na lang muna yan siya dyan. Tatakpan ko siya ng cling wrap. Tapos, ilagay natin siya sa fridge. And hayaan natin siya mag-marinate. Dito na si Dan, guys. I locked the door because I heard a noise, but I wasn't sure where it was coming from. Okay. Like a bang noise? Okay, maybe people next to have is putting their bin back. Maybe. What time are we leaving? Another shower. Okay, sige. Okay, babe? Yeah, that's alright. Thank you. Bigla ang punta sa Savers. Hanapin natin yung shorts. Oh, wait, summer dresses. Tingnan mo natin dito. Hindi ko na kailangan ng damit. Sabi lang ni Dan, gusto mong dumaan? Sabi ko, sige. Hala, cute nito, oh. JJ's. Tapos ang liit pa niya. Kasi yun sa akin. Dito ako sa fitting room. Ang tingnan nyo naman. Ang daming shorts. Itatry ko silang lahat. Si Dan lumabas. Sana mahanap niya ako. Out of, hindi ko alam kung ilan. Pero madami yon. Itong dalawa yung kukunin ko, guys. Yan. Galing siya Supre. $3.99 na lang. Ito. Medyo mataas to. $7.49. No? Wrong one. What are we doing? Picking up dirty towels. Because you want to clean some towels for koalas. May kakilala kami na na-mention niya lang ba na nag-wash daw siya ng mga towels ng mga koala, yung mga rescued koalas. Tapos sabi ko, gusto ko din gawin yan. So tinanong namin siya, paano mo siya nagawa? Tapos sabi niya, i-pick up mo lang daw dito sa school. Hindi nila to ina-advertise kasi ayaw nila ng sobrang daming tao dito. So ano lang siya, by mouth lang talaga nalalaman ng mga tao kung saan, ganun. So sabi niya marami daw mga maduduming towels, yung mga ginamit nila para
ano yun, yung koala, tapos may mga ihi daw ng koala, so sobrang dami daw, and may mga tao daw talaga dito na pumupunta dito para kunin, tapos kunin mo lang, tapos i-drop mo kapag malinis na. So sabi namin gawin natin yan, para ano na din ba, para matulungan ang mga koalas. Saan kaya? Yeah, just keep going, my love. Dito yung mga maduduming towels, guys. Konti na lang, so siguro na ano na ng iba. Tapos may mga nappy din dito. Ayan, oh. Gamit din ng mga koala. Tapos ito puno ng mga nappy. Ayan. Nandito yung koala. Ayaw nila na sobrang daming tao dito. Kasi yung koala daw, mas prefer nila tahimik. Guys, yung pinakita ko sa inyo kanina, hindi pala yun. Nandun sa harap nun, sobrang dami. So, as long as ma-fit siya sa car namin, kinuha namin halos lahat. Tapos yung isang babae, kumuha siya ng sobrang laki. Kaya ako nag-drive kasi silang tinulungan niya. Yung babae, dinala sa car niya na sobrang bigat din nun sa kanya. I think we ended up getting 8-9 bags of dirty towels. So, labhan natin yan, guys. Good job, babe. Thank you, my love. Now you have to show me where to go. Nasimulan ko na to. Ako na lang mag-drive pa uwi. Dito kami, guys, sa Foodland. Bili lang kami nung, so yun, Pino Clean na hospital grade. What's that? Oh, is that it? That's it. Oh, perfect. So, which one do you want to get? Iba-iba pala. There's more. Eucalyptus. Okay. Is that what she said? Nah, well, that's the obvious choice. Get eucalyptus. Okay, sige. Guys, mabaho ang mga towel. Bahugan. So, ano, yung urine ba ng mga koala. Yan kasi yung ginagamit nila. Apparently, they pee a lot. Apparently, yeah. So, medyo maamoy ang ating sasakyan. Pero okay lang yan. For the koalas. Okay, we're home. So, ikaw na bahala sa towels. And I'll take care of the rest. Alright guys, we're home. This has been marinating. Matagal siya nag-marinate kasi hindi namin na-expect na ganun kami katagal sa labas. And I'm hungry as well. Now, I will make the batter. Yung batter na gagawin ko is same nung batter ng ginawa ko sa chicken, yung crispy chicken. Ililive ko yung recipe nun. Ililive ko yung video nun dito, guys. Kung gusto niyo yung ma-check kasi masarap talaga yun. Tapos crispy talaga yun. And I want this to be crispy. So, plain flour at saka corn flour. Ito, madali lang to. So, mas maraming corn flour. Tapos, kung ano man yung amount ng corn flour mo, dapat half nun is yung amount ng plain flour. Does that make sense? So, if 1 cup yung corn flour mo, dapat 1/2 cup lang yung plain flour. Tapos, combined na amount nila is yung amount ng tubig mo. So, if you use 1 cup of corn flour and then 1/2 cup of plain flour, then you will use yung combined na amount nila, which will be 1.5 cups. Yun yung sa cold water mo. So, yun lang yung basihan natin. So, if, for example, gagamit ka ng 2 tablespoon ng corn flour, so, gagamit ka lang ng 1 tablespoon ng plain flour, tapos 3 tablespoons na tubig. Yun. So, what I will do is, I will do 1/2 cup of corn flour, 1/4 cup ng plain flour, 3/4 cup ng tubig. Dapat pala cold water. So, kuha ako ng tubig dito, guys. Now, lalagyan ko din siya ng salt at saka pepper, itong mixture na to. You don't have to, but ako, para may ma-add lang na flavor, maglalagay ako salt and pepper. Tapos, ito na yung pinaka-batter natin, guys. Okay, so while doing this, mag-iinit na ako ng mantika, guys. Para mabilis, because I'm hungry. Are you hungry, babe? Yeah. So, nandun na yung mantika natin. Hintayin ko lang na uminit siya ng bongga. Like, yung kumukulo talaga na init. Tapos, i-fry natin to. Now, may mga napanood akong video, so babasihan ko lang dun sa mga videos na napanood ko. Hindi siya dapat i-fry ng matagal kasi titigas yung ating squid. So, i-fry ko siya ng sobrang init ng mga 4 minutes. Guys, yung ating mantika is almost ready. So, I'm putting all the tentacles here. Maybe not all, but I'm putting tentacles here sa ating batter. And then, we will go
fry it, guys. Lagay ko na lang lahat. So now, we're ready to fry. Are you guys ready? Are you ready, babe? Yep. Okay. 1, 2, 3. It's gonna... Come on, do it. Okay, relax. Okay, calm down, oil, calm down. Guys, ito yung itsura ng squid ng unang batter na ginawa natin. Now, yung gagawin ko is gusto ko kasi na mabalo talaga siya ng butter, tas crispy siya. Ito, sobrang sarap. As in, tinikman ko siya and it's good. So, 4 minutes is enough. Now, yung ginawa ko dito is kumuha ako ng plain corn flour lang. Tapos nilagay ko yung squid doon sa plain corn flour. So, I'm pretty sure ito, mas magiging crispy siya kaysa sa isa. So, try natin. Guys, ito yung itsura nung nilagyan ko ng extra corn flour. Yan. And ito yung walang extra corn flour. Now, look at that! Ang gulo-gulo na ng kusina natin. Hindi ako nakapag-vlog ng maayos kasi sobrang nagmamadali ako. Naglagay na kami ng towel dito kasi tumatalsik-talsik siya. Pero merong mga lemon kasi napanood ko yung video ni Jamie Oliver ba yun? Nag-fry din siya ng lemon. So, yung lemon, nilagyan ko lang siya ng corn flour. And, ayan, frinay ko din siya. Lapit na yun matapos. Yung squid, yung lemon, parang, ewan ko, hindi naman kumukulay. Gumawa din pala ako ng sauce, guys. Experiment lang. Naglagay ako ng mayonnaise, tapos nilagyan ko siya ng ketchup, yung banana ketchup natin. And then, naglagay ako ng garlic powder, tapos lemon, and chili flakes, na hindi nyo na makita kasi nandyan na. And okay siya. Sa akin ha, okay siya. And yan yung ididip ko dito. Yan yung mga lemon, oh. Ito yung lemon. Isang lemon. Ayan, sarap yan. Papakain natin yan. Kain na tayo. Gonna break. Put this freshly cut squeeze lemon on it as well. Sige. Yeah, lemon wedges. Kainan na. Kainan na. Dito yung aking rice. Dito yung aking ginawa na sauce kanina. Gawa-gawa ko. We also have Thousand Island dressing. Kung gusto niyo lang naman. Si Dan nagluto ng more bacon, spinach, kasi baka kulangin daw to. And meron tayong mga lemon wedges. Thank you, my love. Don't break. May mga lemon, oh. Masarap siguro itong lemon, no? May natin, be. Woo! Uy, masim. Malamang lemon. Joke lang pala yung lemon na yun. Ang asim pala niyan. Pero ang ano niya, crispy niya. Oh, ang asim niya, guys. Malamang lemon. Parang tanga. Okay, hindi ko pa natikman yung ano, yung walang extra corn flour kanina natikman ko na. In fairness, masarap. Nice. That's reasonably crispy. What's that? Yeah. No. Remember. Hindi din siya ganun ka tigas. Sarap lang. Actually, hindi na niya kailangan ng sauce, guys. Masarap siya. Lagyan natin yung lemon. Uy! Have you tried it yet? Mm-hmm. Have you? I had a little piece before. It's good. Yeah. It's nice. Try with the sauce. Oh. Alright, just first give you a head start. Yummy. Crab, guys. It's really sour. Tastes like crab. Not crab. Tastes like lemon. Very sour. This is good. The sauce. Crispy, right? Is it good? Let me show you all the ways. Oh, let me show you all the
We were always going to do this with the squid, but that was a plan to make this, or No. are we going to make some Filipino thing? Naka-adobo. Dado? Careful. Oh, after you pick lemon. That's a lot. It is actually. Told ya. Sabi ko sa kanya, sakto na sa amin dalawa. Hindi naniwala. Nagluto talaga siya ng bacon. Sabi ko, ang konti na lang kakainin ko. I have been taken by the words that you say. The voice that carries them has kept me astray. Too soon to act on it, can we ever be? That all depends on what you're feeling from me. Show you all the way. Guys, tumakbo si Dan. Kakatapos ko lang maghugas ng mukha. And gusto ko tong gamitin. Kaka-receive ko lang nito kanina. Galing tong Caris. And it is a collagen peptide ampoule. Alam nyo naman ako, nahihilig ako sa collagen lately. Yung sunscreen na ginagamit ko is yung collagen cushion. Hindi ko alam kung magkano to. Pero i-leave ko yung link nito sa description box. Ang social ng packaging niya. So, sabi, after cleansing and toning, apply an adequate amount of the ampoule evenly over the face. Okay. So, open mo lang to dito. Uy, legit talaga yung packaging niya, ha? Yung parang sa contacts lang. Ayun. Ayun. Tapos, lagay mo to. Okay, para siyang hard plastic. Hindi siya glass yung niya, yung tip niya. And then, meron siyang takip na ganyan. Okay. Hindi siya dropper. Ito lang talaga siya. Okay, wait. Hindi pa ako nagto-toner. Ito pa din yung gamit ko na toner. Mario Badescu na special spray with aloe, cucumber, and green tea. Hayaan ko lang na magseto sa mukha ko. And then, ilalagay ko to guys. I'll let you know kung ano yung consistency niya. So, gagamitan ko siya every night. Tapos, every morning, ito yung gamit ko kasi yung Claire's na freshly juiced vitamin drop. Ito. Malapit na nga siya maubos. Meron akong bago nito. Kaya nga lang, ako nag-i-introduce ako ng bagong skincare. Or like, nag-iiba-iba. Not necessarily bagong skincare sa akin. Pero nag-iiba-iba talaga ako ng produkto, hindi ko sinusunod-sunod na same kasi nga baka masanay yung mukha ko ba tapos hindi na siya mag-work sa akin. So, pag naubos na yun, meron naman ako nito. So, ngayon, alternate yung paggamit ko nung Claire's at saka ito, yung Ionic na Tea Tree Relief Serum. Kasi, konti na nga lang yan. Ito, gusto ko siya gamitin sa gabi. Kasi na-intriga ako sa collagen. Ano daw siya eh? It helps reduce fine lines daw. Delivers perfect skin texture with deep hydration and increased skin elasticity. So, yan. Hintayin ko lang ha na mag-set yung ko. Ayan, nagpalit lang ako. Ayan, nag-set na yung toner ko, guys. Okay, let's use this. Ginagawa ko kasi sa... Wait, try ko lang kung marami ba siyang nalalabas. Hindi naman. So, pwede siyang iganon. Paano to? Ito. Ayun. Ayan. Ito yung ipapress mo para lumabas yung collagen. Ay, ayun yung consistency niya. Parang yung sa Claire's lang. Hindi siya yung oily. Sana okay siya sa mukha. Okay, yun lang. Ayan, ang bilis niya nag-set. Okay na siya. Nag-set na siya. First time ko pa siya gamitin, so hindi ko pa alam kung ano magiging reaction ng skin ko. But so far, sa collagen cushion na nagamit ko, which is like mainly collagen na may sunscreen, my skin is really liking it. And this one is a serum, so we'll see. Pero gagamitin ko yan yung gagamitin ko sa gabi. My gosh, nag-set na siya guys. Ang bilis.
Okay, after niya, naglalagay ako ng eye cream and then moisturizer and then nagmamask ako kasi inuubos ko yung aking yogurt mask. And yun na. Pagdating na dan, wala. Chika-chika. And yun na yung aming araw. Yung labahin ko, sisimulan ko siya bukas para sunod-sunod. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo yung vlog today. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye guys. Mwah.